Hello mga kacham, good morning. Ngayon po kuha po tayo ng suso. Ito po yung tinatawag sa amin ng sa Bicol na tabagwang. At ituturo ko rin po sa inyo kung paano ito lutuin. Kaya mga kacham, kukuha tayo dito. Ayan, yan yung dadaanan namin. Ayan mga kacham, sige kacham, tara. Ayun, mga kacham, naputik na naman. Kung nung nakaraan, yung motor, putikan na rin ito. Putikan pa rin, kaso ngayon, lapit naman tayo. Ayun, lapit na tayo. Yung mga natin na abot natin yung pagkukunan natin. Para pumasok ko sa kung paano lutuin. Yung mga kacham, lapit na tayo. Ayun mga kacham, ayun, dito na tayo. Ayun, pagkukunan natin. Ayun, dito na natin pagkukunan tabagwin. Ayun, mga kacham, nandito dito. Ayun, dito tayo kukuha ng sinasabi sa inyo suso. Yung pong suso sa tabang, hindi po sa dagat. Sa bukid po. Mga kacham, gusto nyo tayo kukunan. Ayun mga kacham, nakaisa na tayo. Ayun, yung tabagwin. Sa Bicol, tabagwin. Tandaan nyo na, tabagwin. Kung sa Tagalog po suso, itong tawag yung suso. Ito yung suso. Ayun, nakaisa na tayo. Ayun, pag sinusunod tayo mga kacham. Dalawang kagad oh. Ayun, hanap lang po tayo. Para makadami tayo. Tapos ito, bakit kumakain mga kacham. Ito, kung titin nyo, parang simple lang. Pero pag naluto na to, hindi mo makikita yung sarap. Malalasa pa lang. Hello mga kacham, ayun, ito na. Medyo madami naman yung nakuha natin. Ayun o. Yung sinasabi ko sa inyo, bilaya ng ilog. Yung tabang, yung maalat. Ayun, mga kaibigan, mga kacham. Medyo matatagan pa natin to. Kung ano malalay pa yung pagkukunan natin. Ayun pa yung babay natin. Pero bago sa lahat mga kacham, kasi hindi natin kilala yung dito. Hingin muna tayo ng respeto sa mga nakatira dito. Tulad nito. Ayun, tabi-tabi po. Ating yung pagkukunan ng na to. Ayun mga kacham, sama-sama ulit tayo. Kukuha naman tayo. Mga kacham, huwag kayong maingay ha. Wala naman natin nakakita. Ayun mga kacham, yan sinasabi ko eh. Tabi-tabi po, huwag naman sana. Kunti lang kukunin namin, mga kacham. Ano lang tayo ha? Kahit tayo lang ito mga kacham ha. Sige mga kacham, kukuha tayo. Ano ba naman to? Pag minamalas ka nga naman. Pag hindi naman siguro mas, napatid lang. Ayun mga kacham, hanap naman tayo. Ayun mga kacham, parang nawawala-wala na siya. Sabi ko na, hindi muna tayo ng respeto eh. Ayun, munti ka na mabasa. Munti ka na, hindi naman mabasa masyado. Ayun mga kacham, babayin muna natin to. Sige, kuha naman tayo, paparagdagan natin to. Ayun mga kacham. Ay mga kacham, pagod. Ayun, kahit medyo pagod tayo. Ayun, sulit pa rin naman. Ayun, medyo nakakunti lang. Kunti lang yan, kaya lang madami na. Ayun, kanina mga kacham, baka isipin na patid ako. Medyo napaan lang. Medyo na, ano lang ng kunti. Ayun, munti ka pa tayo mabasa. Ayun mga kacham, ngayon may na-discover kami. Ito hindi namin inaasahan. Gawa ng first time namin itong kumuha ng ganito. Para mapakita sa inyo kung paano ito lutuin. Ayun mga kacham, meron pala dito. Tabi-tabi po. Ayun, hingi tayo ulit ng respeto sa mga ano dito. Kasi wala, hindi natin alam. Sabi nga yan, pag balik tayo sa bagong lugar, kailangan magbigay tayo ng respeto. Kung hindi mo natin nakita. Ayun, tabi-tabi po. Ayun, meron pala ditong pools. Ayun mga kacham. Parang masarap ditong maligo ah. Ayun ha, medyo malalim din pala. Ito mga kacham. Ayun, sinasabi ko sa inyo eh. Kahit medyo napapagod tayo. Pag ganito ba naman yung nabubungadan natin? Wala, matatanggal yung pagod natin. Baka sabihin nyo, maliligo ko, maghilamos lang ito. Ayun mga kacham. Sarap ng tubig. Wala, lamig. Para kung nasa aircon. Parang may ice yung tubig. Ayun mga kacham. Sige, maya-maya, ipapakita ko sa inyo kung paano yung lutuin. Nang magkakain tayo. Matikman natin yung sarap. Hindi yung puro pagod. Ayun mga kacham, salamat nga pala sa pag-subscribe ng aming channel. Kahit hindi bago lang kami. Ngayon, pagkatapos ito mga kacham, i-share ko sa inyo kung paano lutuin yung kinuha naming suso. Yung paulit-ulit ko sinasabi, tabagwing. Kaya kung magkapunta kayo sa Bicol, tabagwing ha. Huwag kayong mag-ano ng iba. Sabi nyo, kung mayroon bang tabagwing. Ayun mga kacham, sige mga kacham. Ayun, yung view natin. Ayun, sige, pagsawaan nyo. At alam ko naman hindi kayo makapunta dito. Ayun mga kacham, sige. Mga kacham, nakairin kami. Kahit maputik. Ayun, ito naman nakuha namin. Ayun dyan. Ayun sa mga kacham. Ayun. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ito tanggalan ng ano. Para makain natin ng ayos. Ayun. Tanggalan na natin siya ganito. Isa natin itong tatanggalan. Gawa ng para mamaya pagkain, madali siyang kain. Kasi pag kinain kasi ito, kailangan natin sipsipin. Ganyan. Ayun mga kacham. Tapusin muna natin ito lahat. Para makain na natin. Ayun mga kacham. Ano? Tapos na siyang linisan. Ayun, lalagay natin yung ano, yung sangkap na. Ito. Yung sinasabi ko sa inyo yung ano, tanglad. Ayun. Sabi-sabayin natin to. Ayun, yung bawang sibuyas. Ayun na natin. Ayun. Ito yung suso. Yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, ito natin ngayon. Ayun, lalagyan natin ito mga kacham. Yung magic. Ayun, ang gata natin. Ayun, dahan-dahan natin. Ito yung purong gata, mga kacham. Ayun, naubos na yung bunga ng puno namin. Ayan. Ayun, mga kacham. Ano siya? Sa lahat mga kacham, ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo, pambato ng Bicol. Ayan, sili pa rin. Mga kacham. Lagyan natin dito.
Ayan. Para maluto na, para magkakain na tayo. Ayan, nakaprepare na yung kanin natin. Para mamaya. Ayan na siya mga kadam. Takpan lang muna natin. Para, lagyan natin yung bukit. Ayan siya mga kadam, kulay pa lang. Tingnan nyo, yummy na yan. Ayan, takpan muna tayo siya mga kadam. Mamaya, maluto na to. Ayan mga kadam, may ulit. Tingnan natin. Ayan. Ayan siya, luto na. Ayan mga kadam. Tanggalin natin sa apoy. Tanggalin natin sa madam. Tanggalin natin ito. Bakbak na to. Isa. Isa mga madam. Yun ang sinasabi sa inyo. Yung mga madam. Yan. Bak na to. Kailan naman to. Malaking tayo na kanin nito mga madam. Yun. Isa. Yun. Sabaw pa. Mga kadam, luto na. Ayun. Ayun siya. Kinuha namin susong itim sa bukid. Ayun. Kain na ito mga kadam. Tara mga kadam, kain tayo. Baka na to. Ayun. Ayun lang mga kadam. Sipsipin mo lang. Ayun siya. Sarap. Ayun, may napasama pa. Ayun. Yung takal. Ayun siya. Ayun, takal niya sa amin. Wala, pag ganito ba naman mga kadam. Kahit palod ka sa pagkuha, basta ganito yung kakainin mo. Kakagana talaga. Ayun, diba? Hindi pala ito kinakain. Papabango lang daw. Ayun. Dami. Ayun, mga kadam. Sulit. Harap. Ayan, mahirap. Dito tayo. Ayan mga kadam, wala ang partner natin ngayon. Hindi ko makita, nasa gilan ata. Hindi sa montangan magmukbang. Ayan mga kadam, ito sa tabang doon ako kuha. Itong sumto. Ito naman, itong takal, dito naman sa alat. Ayan, ayan siya. Ayan, malilit nga lang. Pero masarap. Ayan. Yummy. Ayan, may mga naghihintay. Ayan, may laman sila. Naghihintay na matapos yung amo nila. Ayun, munti ka na tayo masili. Bago na lang. Sarap. Ano na tam? Ubus na naman. Ayan. Ubus natin yan. Yung partner natin wala. Tayo lang yan. Ayan, tayo naman yung gusto. Mga kadam. Salamat nga pala sa pag-subscribe ng ating channel. Sana samahan nyo na ito sa susunod na video ko. Ito yung mukbang natin ngayon mga kadam. Ayan. Yung kinuha natin sa bukid. Salamat mga kadam. Ha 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 ha.